Magandang umaga po to all my subscriber po and to all my viewers po. Shoutout po sa inyo lahat. For today's video po mga ka-viewers, ay ipapakita ko po sa inyo yung dating kitchen na hindi po natapos. At nakita ko po yung pong mga ilalim nito ay meron pong anay. Kaya naisipan ko po na habang meron pong budget ay ipaparenovate po natin mga ka-viewers. Ito po ay titibagin natin. Papalitan po natin ang bato lahat. At mamaya po mga alas 7:30 po ay pupunta na po rito yung mga manggagawa. Yan, at meron din po ako dito naka-reserve na na ito po yung nabili po natin sa Wilcon, yung pong range hood, saka po yung lababo. At ito po yung kalan, yan. Ito po ay larger mania, yan po. Mga ka-viewers, nandito na po sila para po tibagin tong ating yung ating lumang kitchen na hindi natapos. Tingnan nyo mga ka-viewers, mga bulok na. Ayan Ayan mga bulok. Kaya naisipan ko po na ipa-renovate po natin. Ito bulok na. Ating talagang mga ka-viewers, talagang bulok na. Buti na lang at nagkaroon tayo ng budget.
Ah, di okay. Wala na, pang ano na, pandilig na namin. Ayan mga ka-viewers, tapos na po ang ating pong part 1 sa renovation po ng ating pong kitchen po at maraming salamat muli sa pagsama at abangan nyo na lang po ang part 2 mga ka-viewers. God bless po sa inyo lahat at bye bye na po.